Binalik ko nung nandun na tayo. Para sa akin dito, ako na rin nagbalik. Naibabalik mo yun sa ano mo? Sa rin. Okay kapag ano eh, kapag dito sira siya lang. Oo. Mas madaling iyaya na. Hindi nga, buti nga hindi na maga. Dito lang yung namin ng mga gas-gas. Bumagsak yung ano niya. Yan nga, hindi daw pantay. Kasi pagka sa x-ray naman sasabihin yun. Naka-intact daw lahat. Ganun po siya oh. Medyo matagal-tagal na eh. Ilang months na rin eh. Sige po, tapa po kayo. Nagtako ng message sa marami rin nagpapabis eh. Sa Facebook ba ng mga kapatid ginagawa. Ay, mayroon ka rin po. Ang lalayo ng iba. Mayroon po yung isa, yung Jepo yata yung taga Baguio eh. Oo, tapos meron taga Bohol. Oo. Mayroon din yung isa din, Jerwin yung pangalan, taga Cebu. Kaya nga, ang lalayo ka pag nakita ko. Dapa po siya, dapa. Dito po wala po silang nakita. Wala. Mayroong testing dito. Kasi Yung ang mga doktor, hindi naman talaga. dito. Kasi pag sumakit dito at saka ito, dito ang root niya eh. Ayan, dito po mayroon. Hindi pa kaya alam mo nga lahat. Pati itong hips ko, pagka travel na malayo, masakit na dito. O dito rin po mayroon. Sa mga part nila. Ay, L1, L2. Ang dami ng ganito. Puro ganito yung problema. L1, L2 hanggang L5. Saan mo natutunan yung ganyan? Nag-aaral ka talaga? Opo. Saan? Sa mga school na ganyan? Koreano po yung po sa akin. Pero dito lang sa Pilipinas? Dito sa Pilipinas po. Bali parang, doktor po yung kasi. Pero may school siya dito? O? Wala po. Bali, ang school niya lang po dito yung sa seminary. Okay. Pero sa'yo, tinuro lang niya gano'n? Tinuro niya po, may certificate din po na binigay. Pero sa ano lang, sa Korea lang pwede. Dito hindi, kaya nag-aaral ako sa TESDA. Sa TESDA naman? Nag-aaral pa ako ng ano, yung Pero heal. ganyan din ba yung tinuturo sa TESDA? Hindi po, hindi. Hindi pa. More on massage na Oo, sa... massage. Nagmamassage din ako dati pero tinigil ko dahil Iba yung... una nakakapagod. Oo. Iba yung ganyan ng ano. Sige po, ano. Tulaksan natin yung mga ugat-ugat niya. Sorry po. Ay. Oh, yan, bumalik na siya. Okay na yung dito. Yung dito. Jurassic. Ay. Yung nerves din na Meron akong ano dyan, meron akong operasyon. saan po? Yan sa kaliwa mismo. Ito po. Yung sa tuhod. Anong nangyari po dito sir? Yung ligament naputol eh. May bakal po ba sir? Wala. Screw yung nilalagay ngayon eh. Hindi na siya bakal eh. Oo. Mayroong nag-chat sa akin na ganun din. Screw daw yung Oo, screw.
Sa tuhod din daw yung problema. Side po kayo sir, harap po dito. Kaya lang pagka naoperahan ka na, hindi na talaga babalik sa dati. Side po na pahiba. Yan. Sige ka po. Ay, nako. Oh. Hindi po tumubo yung ligaments mo. Hindi, yung ang ginagawa nila, dinudugtong lang nila eh, pero hindi rin ako. Ligaments po or tendons? Ligament. Dalawa yan. Yung meniscus ko tsaka yung ligament kasi natuto. So, Kasi ang ligaments tumutubo eh. ayun, hindi siya. Dinugtungan na nila. Ewan ko ano nangyari. Wala na, marami na yung tunis ko. Ang hindi tumutubo yung tendons. Siguro pagka bata, Saan po yung isang masakit sir ang sinasabi niya? Ito ba? Moist. sa hips. Yan po, may nahuhila. Yes, masakit. Dito po. Ay, dyan, wala. Dito. Ay, Dito. normal yan. Pero kung dito may nahihila, Wala. wala na. Yan po. Wala. Opo, kayo sir. Bumaba na ba? Tumaas po. Tumas. Kasi mababa siya eh. Ayun po. May taas na. Sinahawa ko na yun. Part na ito. Na-adjust na siya. Taas na. Pauwi pa kaya ako. Sige, straight. Yan. Po, i-reverse out niyo po. Okay na po. May balik na siya. Ay. Boy IG oil. Yung magnesium. Relax lang po.
Sige, okay na po. Dapat magtayo ka na rin ng ano. Clinic po. Training. Kaya Ito po, yung dito. Pinag-iipunan ko. yan. Dati kasi ano lang ito eh, minimisin ko lang dati. Marami Yung na. dumami na. Marami na matutulungan sa kanya. Kasi hindi naman lahat nagagamot ng doktor talaga. Opo. Lagi na naman siya. Parang masakit pa rin natin, parang sakit pa. Yung ito. Yung pa kanya masakit. Masyado ako binalik siya. Ayan. Dito ka na. First off. May nahihina. Kuya naman. Palamita pa. Pag pinindot ko pa siyang ganito, i-ganon niyo po siya ng dahan-dahan. Magbilang pa pa. 1, 2, 3. Sige, iabot niyo po. Balik sa gitna. Sa kabila po. Isa pa, sa kabila. Last, isa pa. Medyo tension muscle dyan, ano? Hmm. Higa po, higa kayo siya. Padapa ba? Hindi po, ihaya. Relax mo lang po. Isa pa. Upo po kayo ulit. May laman kasi siya. Dahil na po siya. Dami po niya, namatay pa yung iba. Binabaril pa niya sa kanya. Yung ano po, yung laman niya na napunis. Dapat nag-iilom na yun kung punit lang ka ako dahil ilang buwan yan. Puro therapy din. Hindi po, yung ano, yung laman niya kanina na nakakapit, dahil binalik ko natin, napunit na naman. Okay. Yun yung sumasakit siguro. Okay naman na siya. Ay, balik mo siya. Pwede na ako maglaro. Hindi pa muna. Ano niya po muna. Tagal-tagal na. Ilang ano na po, ilang buwan na po. Isang buwan ka natin. Okay naman na siya. Dati kahit sumasakit na lalo ako pero hindi ka nakasakit. No? Grabe, masakit niya talaga. Hindi siya naka-form eh. Kaya masakit. Saka nag-inflame yun pag hindi siya naka-form siya. Matutuloy ba yung ano sa Pampanga? Kung saan ba yung sakit niya? Manila po, Manila. 13.
Nasa ano na sila eh, nasa 30 na sila eh. Tapos yung Pampanga naman, nasa 12 na yata sila. Mas malapit dito yun. Nasa pa sa Pampanga. Wala pa yan. Ngayon na kayo ano. Wala pa pong vein nyo, bali binubuo pa lang yung list nila. Tapos yung Bulacan, nasa 14 na rin yun. Saan ba sa Bacolod? Sa Bulacan? Wala pa din kung ano, pero ang sinasabi nila malulos daw. Malolos. Kung saan ako malapit. Pupunta ako. Yan po, Bulacan. Yeah. Yung ano na lang po yan, i-ano mo na lang siya, i-hot compress mo lang siya. Ah. Kasi yung laman niya lang yan na nakakapit doon sa buto na hindi naka-form. Hindi ko muna ililigo ba ito? Okay, okay lang po na ililigo siya. Yung massage ang hindi pwedeng iligo. Okay. Kasi hindi naman po siya na, na bugbog. Pero kung ganun-ganun lang, pwedeng maligo pagkatapos. Saan ang pinakamalapit ng daan dito? Dito, nagdaan eh. Pagtawang na yun ng Kabanatuan. Kabanatuan. Dito po sa ano, sa... Malayo na kasi naman, Tarlac talaga yung ano. Doon lang talaga sa Tarlac ang daan ko. Balik ako ng Santa Rosa. Opo, doon po. Kasi ikot na lang ako dyan. Pag dumiretso ako dito, saan ang labas? Ay, dito po. Eh, wala na pong labasan. Babalik ka lang. Po talaga. Mayroong kaninang nag-chat na taga Santa Rosa, ay Saragosa. Saan? Nakasabay na sa akin. Magmumotor kami, sabi ganun kanina, pero nung ano, pupunta kayo kasi may pupuntang taga Isla, sabi ko. Hindi na nakupunta. Hindi nakapunta kasi sabi nga, nandito kami sa Manila, sabi ko. Saan marami ko matulungan? Tayo ka sa Pero ang ano nga, ang naano ko, kung kikita sana yung YouTube channel. Kahit naiikot ko na ito eh. Ano ko na ito? pwede mo yan yun. Yung kasing misis ko to, dahil yung magkasundo, dahil ayaw niya sana mo hindi sila naniniwala sa mga May doktor po akong ano, customer dalawa. Yung isa doktor sa Germany. Yung kwentuhan ko niya about yung sa mga bongko. Alam ko. Ito po yung ano, wala. Boy, ayun na yung ano. Ito po, imagine mo boy. Ito po. Isang po. Ito po yung nagturo sa akin. Na programa. Kaya yung binigay mo sa akin. Teknolohihan. Hindi makapangaganda na pirata. Doktor po siya. Doktor po siya na pastor. Tapos yung